mga nasa 49%, no? Ang 49, pero pa pakabasa ko, 54,419,39 tons Si ano po, yung ang kanya, ang Opo, contribution niya. Nakalag po digli. Oho, yung okay. sa datos. Iyo, anong taon po ang basehan tabi kay ni Yung Forrester? baseline information tapo is yung 2018. 2018. Okay. So paano po ini pig the download nindo sa mga establishment na masabutan ninda na igwasin ng papel palan pag abot sa araw kaning laban ta kontra sa greenhouse emission? Yes po. Oo. So, pig-integrate na po siya sa activity kan city through the Office of the City Environment. Di ba po, usually pag nag-renew ki mga business permit, so that happens usually mga first quarter kang taon. Opo. And every month naman meron naman papera-pera. Pero usually yung bulk baga kang renewal is the first quarter kang taon. Opo. So, sa city baga, paano, Sir Henry, before ka mag-renew is ma-undergo ka pong pick-upod ta before yung term ka to is environment ESWM seminar, Ecological Solid Waste Management Seminar. Opo. So sa seminar ta lang sinda about sa waste management. But dahil nga idigdio sa ginibo ta pong inventory, nakagibo kitang material, gidibo mina po so programa kang office na environmental seminar. Okay. So duman sa environmental seminar, tulong topic na po ang pigdi-discuss duman. Opo. Saro na po iniong pigapod taong parang sa greenhouse gas emission and management. Ayun. So meaning to say, yung mga audience na po, itong mga negosyo, pigi-explain ta na po iniong basic or foundation information about climate change, global warming, especially yung konteksto po kang greenhouse gas emission tabi. I see. Okay. Gusto ko lang tawang kidoon tabi ni Sir Roderick na kuan ining problema na contributor sa emission energy, number one, transportation, tama pa no? Transportation, waste, napasadaan ta na kasabago, agriculture, na-mention man kasabago ni Sir Mark Russell, may kinarama sa mga livestock, livestock, hayop, mga hayop. Sa forestry po, ano ining inisyatibo tabi ni Sir Roderick tabi? Okay. Oo. Yung sa inventory ta po, yung forestry, wala pa no kitang nagunong datos when it comes to sa aspeto po kang emissions. Ang forestry pa no kasi Sir Henry, duwa ang characteristic niya. Yeah. It can be it can sequester, then it can be a source. Okay. So piga po siyang sink, tapos pwede man siya ang source. Okay. So nagiging source siya pag pinurutol sa kahoy, then nagkaigwang kaingin. So nagiging siyang source. Okay. Source siya kay greenhouse. Kasi nagsulo ka nag-burning. Okay. So nagiging naman siyang sink pag nagtanom kita, kinilago ta sa kadlagan kasi ma-absorb na siya. So duwang pag-uugali niya. Sa inventaryo wala kitang mapagal kasi minsan yung mga pagguno ko data, ang available talang at that time, yung estado kang kadlagan ng 2018. Kaya ang datos tapos sa inventory is more of a sink. So positive yun kasi yung estado kang kadlagan ta before, it can absorb certain tons of carbon dioxide. When it comes to source, di kitang available na datos. And sabi po, so balik po ako sa hapot mo yung sa forestry, yung programa, yung nakalagta pong annual City Arbor Day. So that is an activity that para mabawasan ta po leading to carbon-free legaspi. Ini po so alay lakad tanim. Ini po every February 14. Opo. Then, ini na din po kasabi na din po ini-pick up po tang seedling production. Kasi igwa po kita mga nursery. Sa kunyan, we have 4 nurseries na nagpapatubo yung mga seedlings para sa mga gusto mag-tree planting. And sa muyang initiative na tree planting, doon na din po kami nagkukuha. Yes. So, igwa kong nahiling na nurseries digdi sa Clay Makahuyan. Iyo po ito. Iyo po ini. Sen nga ni po ini makukuha tabi, graray pakiri ito rin daw tabi. Ano yan? Mark kung ika nagibo kayo di ba? So bali po ang may apat na po kita sa syudad na established na nursery. So saro po sa San Roque, so EWMC San Roque. Sa Kagbakong ini po sutulo sa South po ini sa South Barangays kasi po muyata po iparani ang sato yung mga production kang seedlings arani na sa sato yung forest area para kapag kaigwa kitang mga activities madali na lang. Opo. Tapos sa Kagbakong, sa San Francisco and only po subagotang na-establish
sa Buena Vista. Tigapon mi po siyang Buena Vista Sky Nursery. Kasi po siya tukdo mi po siya last year 300 if I'm not mistaken po nasa 361 meters above sea level. So alam ka po siya. So magayon po ang Sky Nursery. Kung may Skyway kita, Sky Nursery. The best ka mo. Okay, very good. Ikaw pa lang kita piling dumanan ng tao kung may pangangaipo, di ba? Actually, may activity kami, Sir Henry, this coming International Day of the Forest. This is open to all volunteers for tree planting. Okay. Pero i-warning mi lang na dapat physically fit kasi ma-hike po. Malakaw. So, talaga ha. Kaya pa mo medyo steep ang lakawan ha. Kaya gusto ko maglakaw naman. Gusto ko pag napluso na. Alright. Professor Forrester Roderick, paano po makakatabang ang mga establishment para makabawas aning greenhouse gases? Anong mga direktiba nindo sa enda para makabawas sa green emission nin greenhouse gases po? Okay. Sa una pa dyan yung inot na programa kang city, yung proper waste management. Yan. So recycling. So i-increase din da yung level of segregation. Opo. Pakusugon yung dapat yung mga recyclable, then ihalo, then i-intensify yung paghali kang mga recyclable para then na maulit mag-produce ng same item. So siguro sana hopefully dumakol na yung magamit kay mga renewable energy sa ng electricity, sa mga solar. So kung may mga darakulang building, idle man lang yung roof, laga na kay mga solar panel. Okay. So familiar, may mga datos naman kita kaiyan na talagang nakakatipid. Kaya nga yung gusto mi nga ning i-document in the coming days kung kaya nung pa kang oras para makashare sa mga establishment na may mga best practices on that when it comes to solar panel. So yan lang ang simple and siguro pagpatay guide ka mga ilaw sa inda, halimbawa pag 12 to 1, kung may 10 ka mong bumbila, gibong guide na nagimano na nakailaw. diba? Mga ganon. So, din na action, pero if all business establishment, dakulong pa kita digdi, siguro pagtarabang-tabang po kita, nakuha ang volume na po ang ma-accumulate na po. At least, paduwang pa lang sa orientation para sa business permit, etc. Na may mention nindo kan enroll kang kada sa ropa, no? Yes. Magayon. Alright. Sige, salamaton po sa inyong duwa. Yes, salamat. Nakalampasan kita sa oras ta, pero okay lang na makalampas kita sa oras ta. Sabi ba, magtatrabaho kami na lampas na oras kung pinakailan. Every Monday ba kasi kasi na puso. Bako ka mo niyan. Di ba ko naka-work from home, dapat ka mo niyan? Yung nga ni Sir Henry. Di ba, napalingaw ako. Naka-4-day work week pala ang city government. Pero, pasalamat kasi one way man bagay ning to raise awareness. Kaya talagang personal po kami nandito. Yes, very good. Salamaton pong Maray sa Endo. Sige, tabi, inutong ko na Mr. Mark Russell Makapili. Ano po sa imong parting words sa mga listeners tangon niya? So ayan po, bilang pong residente kan sa tuyang syudad, sana po makisumaro kita sa mga aktibidades kan sa tuyang syudad sa pagmanihar kan sa tuyang environment. So gabos po kita may part para mapakaray ang sa tuyang pamumuhay, and then yun po ang ulit-ulit ko pong tigsasabi na magluwas po kita sa tuyang magluwas kita sa tuyang mga arong, tapos maging mapagmasib kita, kasi diyan po mahihiling ta kung ano po ang kaya ta pong gibuhon para ma-solve ang mga problema sa satuyang syudad, kasi dapat i-acknowledge po natin ang mga problema sa satuyang surroundings para magkaigo ki solusyon, and saro po kita na part kang pag-solve kang problema. So dako po ang role ta as citizens po. So sana po matabangan ta ang kada saro sa to. So, thank you so much. Forrester Roderick Abache, sir. Sige po, no. So kuya lang, pangapudan lang kayo, and then also pasalamat first sa DCGB for providing us a time to raise awareness about this klima kakahuyan and carbon-free Legazpi. Kasi minsan nag-aapot sa Muya, last week ata, una nindang carbon-free Legazpi sa Henry, opisina o organization. Gary smoke-free committee, siguro, hindi nila nabasa nila duman sa about. But anyway, naugma kami kasi nagnakol na din ang ko yan. And on our end, siguro,
wala pong mamakulog sa Ligaspi kundi kita mga Ligaspenyo. Yeah. So kung gusto ta pong maray ang kapalibutan, kung gusto ta po less yung mga negativity, for example negative environmental impacts, syempre magkuyan po kita gibunta so mga na-discuss me, no? So mga date na bagay po yan, pero kung kita gabos na Ligaspenyo, maging part po kang solusyon, of course malelesan ta po ang mga problema. And also i-announce ko na gid sir, sige po, sir. okay lang po. No problem, go so, ahead. Igwa po kitang page yung Carbon Free Ligaspi. So pa-like na lang po kato and pa mahiling po ninyo duman sa mga activity kang Ligaspi. Naka-post po duman yung upcoming event kang Ligaspi, the International Day of the Forest. So saro po ini sa related po sa Carbon Free Ligaspi advocacy. Pero po yung piga-call mi lang na volunteer, so kaya po magtukad kasi forest lang halang po ko pa lang to Yeah. Okay. Pero kung gusto niyo dumailing ang view kan Ligaspi kasi we are building, connect mo na paano siya sa gabos na bagay, ecotourism, etc. po. Mahiling po naman yung bird's eye view kang Albay Golf. Yeah. No rin po, anong petsa po yan? October, yung activity mo po is on 20. 20 March? Friday. Friday? Anong oras po? 7 yun nasa post me po. 7 a.m.? 7 a.m. magpapoon. So, may piling alas 9. Mainit na. Pwede. Mainit na. Mainit na. Mainit na. Medyo conflict sa oras ko, garing nga. Gusto ko mag-araw, gusto ko pigdadaplos ako eh. Yeah. Diba? Okay, basta nasa masunod naman. So, yun lang naman, i-like lang pa ang page me po. Also yung sa mo yung Facebook page din po, kan sa mo yung and opisina. also yung sa opisina. Okay. Yung Office of the City Environment. So, itong sa office. Yeah. Then this page is Carbon Free, is more yung parang advocacy platform related to greenhouse gas emission and management. Yes, very good. Salamaton pong maray sa Endong Doha. Thank you. Nakabata ngon yan, 4-day work week and city government. Sabayan. Forester Roderick Abatse, sarapong environmental planner, supervising environmental management specialist, and Mr. Mark Russell Makapili, project development officer 2, sarapong biology. Salamat pong maray sa Endong Doha. Mga tukang, ini po ang lalaking hindi inaumaga, si Henry M. Thank you, goodbye. Ini po ang programang Kaya. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema.